sibuyas. Yan. Sibuyas. Tapos ang kamatis. Yan. So, lagyan natin ng Hi guys! Ayan, welcome back again sa aking channel. For today's video is let's cooking outdoor na naman tayo guys, no? Always po tayo mag-cooking outdoor. Kasi gusto ko magpakita sa inyo guys yung kainan namin sa Facebook page live at saka kung paano ko niluto yung aming mga pagkain or yung aming mga ulam. Yan, nakasaing na po ako. Tayan nyo. So yung lutuin natin is kinilawang guso. I-prepare natin yung kinilawang guso. Tapos itong ating paksiw na bulinaw. Pinaksiw na bulinaw. Siyempre, hindi mawawala yung ating mga ingredients. Yan. Fresh ingredients. So ngayon, linisan muna natin yung ating guso or yung ating seaweeds. Yan. Ayan guys, hugasan muna natin to. Tapos itong ating fresh na bulinaw. Yan, yung ating ingredients. So yan, so hugasan muna natin. Yan guys, so yung pagluto ko nito or yung mag-prepare ko sa seaweeds, no, is only half cook lang po. I-half cook natin na muna to bago natin i-timplahan ng ating mga suka at saka yung mga ingredients. Yan, so very fresh po talaga yan, no? Fish from the sea. Kunin natin yung mga, I think na nalinisan na ito ng yung nagtinda. Shout out sa iyo sa nagtinda nito, you know. Yan, so ilagay na natin yung ating kalderin. Yan, so we need to pakuluan po talaga yan para magiging siyang smooth yung kanyang texture. May texture pa. Ngayon, lagyan natin ng tubig para sabaw. Yan. So, nakasaing na po ako. Ilagay na po natin sa ating saingan. Yay. Yan. Okay. Yung takip natin. Andun po yung ating saingan, no? Yan. Lagay na natin. So, we need to pakuluan talaga para magiging malambot. So, takpan natin, guys. Yan. Ito lang yung panggatong namin, no? Mga cute na panggatong. Maliliit na mga panggatong. Yan, so mag-prepare muna tayo sa ating mga ingredients while nagpakulo tayo o anong tawag dito? Half cook. Tara. Yan guys, so dalawa po yung ating lalagyan, no? Kasi itong isa is para sa kinilaw natin na guso at itong isa para sa ating pinaksiw na bulinaw. Hugasan muna natin. Para magiging mas healthy, di ba? We need to wash talaga yung ating mga ingredients. Yan. So, let's start. Unahin natin yung sili. Itong sili at espada, ito para sa ating pinaksiw na isda. Pinaksiw na bulinaw. Yan. Kung nakikita nyo guys, yan po ito sa likuran ni tatay. Inarbis ko yan. So next is yung kamatis. Ganito lang po talaga ako maghiwa, no?
Hindi na maarte, walang artik-arte na. Kasi yung iba is, grabe, makapagkiwa. Basta mahiwa lang yung mga ingredients natin, okay na yan. So ito naman is one para sa ating pinaksiw na isda. Yan. Yan, ready na. So ngayon is yung ating kinilaw. Marami po talaga tayong kamatis kasi nga kinilaw eh. So next is isang bombay or onion. Yan. Yan guys. So last one is yung limonsito. Slice natin para ready para sa ating kinilaw. Yan, ready na. Tingnan nyo. Yes, ready na. Ito yung para sa kinilaw. Ito naman yung para sa ating pinaksiw na bulinaw. Ito. So, hugasan natin to. Para mawala yung lansa, no? Bulinaw. Ang sarap nitong bulinaw. Yeah. Yan, ready na po yung ating mga ingredients. So, hinihintay lang natin yung maluto yung ating guso. Kasi nagpakulo pa tayo. So, ayan guys, parang malambot na po yung ating guso, no? Yan, no? Kumukulo na po. So, wag natin to lutuin ng i-half cook lang natin, no? Kasi nga, pag ito ay maluto na, hindi maganda po yung kinilaw natin. Parang malalata lang. So, sakto na po ito. So, we only half cook lang po. Yan, ready na po yan. Okay na po yan. So, ihaon na natin. Yan. Ang init. No? Ang init. Okay. Ilagay natin dito. So, kunin natin yung only saktong-sakto po yung kanyang pagkaluto, no? Hindi masyadong malata. Kasi pag malata po ito, hindi maganda tingnan at hindi maganda kainin. Wow. Mainit pa talaga, mainit. Ang sarap nito. So yung amoy niya, grabe yung amoy niya. Yan, so titimplahan na natin yan. So yan. So yung gamit natin is sukang tuba. Yan, o. Hindi po ito nilagyan ng tungog para maging makulay yung tuba natin o yung vinegar natin.
So, ilagay na natin yung ating mga ingredients. Unahin natin is itong sibuyas. Yan. Sibuyas. Tapos, ang kamatis. Yan. So, lagyan natin ng yan, lagyan na natin ng asin. So, yung panimpla namin dito is asin lang, no? Kasi nga, huwag tayo gagamit ng iba. Nagdalas, ma'am. So, next, lagyan natin ng suka. Sukang pinakurat. Pinakurat talaga. Yan. So, ngayon, is i-shake na natin. Shake it to the move it. Shake it to the move it. Yung ating kinilawang gusto. Fish from the farm. Fish from the sea. Yan guys. So, lagyan natin ng limonsito, no? Para mas masarap. Yan. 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 So, yung next natin gagawin, tapos na po itong ating kinilaw, no? Ang dami, no? Kasi tatlo kami dito. Magpaksiw tayo ng bulinaw. Itabi muna natin to. Ayan. So, ilagay natin yung isda. Ating bulinaw. Yan. So, next natin ilagay is yung mga ingredients natin. Meron tayo ditong sibuyas, sili, espada, at saka kamatis. Yan. Tapos, lagyan natin ng suka. Siyempre, meron suka. Unahin natin yung asin. Alam ko na tapos yung suka natin na sukang tuba. Lagyan natin ng kunting tubig. Para hindi kasi acidic po yung suka no, yung vinegar natin. So lagyan natin ng tubig. Ayan, so ready na. Ilagay na natin sa ating saingan ang ating pinaksiw na bulinaw. See? Okay. Ayan. Takpan na natin. Ayan. Sakto lang yung kayo, no? Huwag natin biglain para mas maganda yung luto niya. Takpan natin. A few moments later. Ayan. So, luto na po yung ating yan, no? Wow! Ang bango. Ating inununa na bulinaw. Yan. Thank you for watching, guys. Maraming salamat po. Ingat. Keep safe always and God bless us. Yan. Maraming salamat sa panonood. Thank you. Bye-bye. Wow. Ang sarap.